1, 2, 3. 3 steps lang. 3 steps behind. Kasi mo gamay, press. Di ba na mabalising, pre? Yan na, ano lang. Ito na mabalising, ano. Terador light. Sa? Bundador. Bundador, ito mo naman ako. Lugat raya dito. Oh! Ha! Siniseryoso ko bakit ako nangyayari? Kaya ngayon nagising na ako sa katotohanan. Nagaya ko hilang kami ng mga kababaihan. Kaya ngayon nakapasyahan na bakla aking nilibigin natin pagpagdang ako ang himig ng aking damdamin sa kanya. Oo nga, hindi sa isang babae. Dahil ang puso ko ay kanilang sinarabot tayo para baka kung isang laruan na kanilang pinapapapak. Pagkatapos pagsawaan kanilang pagkakapala. Sa unfair kaya bakla na lang ang binibigay. Kaya ngayon pakinggan mo para sa'yo. Isa yan lang yung ligas. Piniperahan lang kami. Kaya ngayon bakla na lang ang aming iibigin. Masarap magmahal ang bakla. Sa babae ang dahilan kung bakit nagmahal ako ng tulad niya kahit siya ay pangit at di na pinagkait at sa akin hindi lumapit. Kaya hanggang ngayon virgin pa ang aking pit at alam ko namang wala akong kahakit. Hindi siya mabubuntis pang papareho kami ng ari. Grabe, buong buhay niya ay sa akin binigay. Lahat-lahat kanyang inalay basta wag akong mawala. Dila kita iiwan kahit nais may bakit. Bakit tiwala mo sa akin sige nang nandala at totoo. Relasyon natin ay parang dito. Mahal kita, huwag lang sana ako magkatulo. Sila. Kaya ngayon bakla na lang ang aming ibigin. Masarap magmahal ang bakla. Dua. Kasunod mo ang katang ko dahil sa galit at sa tuwing nagmamahal puso ko'y napupunan. Ginawa ko naman ang lahat sa kanya na inilaan ng gayang lakas. Namin yung pati niya ay katawan. Kaya nakakawin ko isa ang lahat at sigalat na nalawa. Kaya ako patawa na kaya ngayon sinigyan. Labis ang pag-iyak. Puso ko'y parang nakasaan ng 5,000,000 rat. Sa isip ito mata ang sakit na natamo kaya nag-desisyon.